What's up, everyone? Welcome to our channel. And for today, I am your Marie. And welcome to Marie Talks. So this is for everyone, especially for those Marites out there. So kung isa kang Marites, halika, pasok ka na at may pag-uusapan tayo. So today, we have a very special guest. She's one of the very famous YouTube blogger of today. And their channel name is Budsoy. So, kung hindi pa kayo nakasubscribe sa kanila, no? Mag-subscribe na kayo ngayon na. Please. Please, parang awa nyo na. Mag-subscribe na kayo. Tingnan nyo ang mga videos nila. Ang gaganda-ganda, no? So, wag na natin patagalin pa, and let's all welcome Cory of Budsoy! Uy, dyan ka pala! Hello! Sino ka? Hi, ako si Marie! Marie of Marie Talks! Welcome po sa inyo, Cory! Akala ko Tony Talks yung nag-invite sa amin. Tony? Mag-continue na nga tayo. Hindi to si Tony. Si Marito of Marie Talks. Akala ko dito, nakapambahay ka pa. Kasi, dito tayo sa bahay di ba? Kaya, welcome, Cory. Welcome. Sige na nga. First of all, I'm gonna say to you that I'm one of your avid fan of Budsoy. Thank you, thank you. Hindi ko alam yan. Na Yes. Lagi ako nanonood sa mga videos nyo kasi inaabangan ko talaga kung kailan ang next nyo na video. Kung nanonood ka talaga, ano yung last video namin? Yung last is, yun yung kumain kayo ng Chinese food. Di ba? Yung kumain ka ng brief. Sino yun? Ay, hindi. Akala ko kasi kamukha mo kasi si Monique. Oh, thank you. Thank you. Na-flatter ako doon. Thank you so much. So, anong gagawin natin ngayon? Wala ka palang pakape? Ay, meron pa pala akong pakapisay, pero pwede ba kunin mo doon sa ano? Please, wala kasi akong crew. Kaya kunin mo muna, please. Sige po. Sige. Thank you. Cut. Wow, ang bait mo naman. Wow, ang swerte siguro ni Moni sa'yo, no? Oo naman. Na ano lang siya eh. Lagi lang siyang naglingkod eh. Pa? Nakaupo. Lagi lang pala siya nakaupo. Kasi hindi kita naintindihan doon. Slight. Sorry. Hindi ko kasi alam yung word Kasi na English at Bisaya lang kasi kami. English and Bisaya. Wow, we can do Yeah. English. Oh if my you God, want. don't. Tagalog na lang, please. You're so funny. Can I interview you the next time? Sure, why not? Magkano sahod? Kasi tingnan mo, wala akong sahod sa YouTube eh. Kaya wala kang pambili ng ano. Kaya ginaganyan ka na lang. Kaya pala. Hindi siya halata. As in. Diba? Ang galing mo, Cory. Artist Ang kasi. galing mo. Walang hiya yun si Cory. Ano masasabi mo doon? Hindi nila kilala yung Cory. Yung ibang Cory ng St. John's of Newfoundland. Daming Cory sa St. John's pero nag-iisa lang itong mukha. So, ready ka na? Pwede na tayong mag-start. Go ahead po. Ay, hindi mo na. Mag-sip muna tayo ng coffee para may ano ka. Nag-sip na po Pang-starter. ako. Ha? Nauna na po ako sa inyo.
Pinakuha ko lang yun. Ay, akala ko akin to. Di Nag- nag-sip na ako. Nag-sip ka na pala. Hindi mo sinabi, ha? Sige, okay lang. Sige na, So, nag-sip nga ako. Oh, yan. So, ready ka na po sa una kong katanungan? Pasipa mo na ako ng kape. So, magtatanong na po ako sa una kong katanungan. Okay, go ahead. Cory, okay? So, doon sa hindi, basahin ko na lang to kasi sinulat ka na to, sayang ang effort ko. Sige So, po. for the English exam, as many are really hesitant to take the exam, as you know, they don't want to fail. Like, nobody wants to fail, right? So, do you happen to know what is the required score? And is it really hard to obtain that score? For me, it's not really hard because they just require you to have at least CLB4. Oh, so what is CLB? It's a Canadian language benchmark. Oh, wow. In short, score. So, it's 4 lang po ang requirements nila. So, you don't have to be scared kasi hindi naman to kailangan na sobrang fluent mo sa English. So, you just need to understand, know how to basic language sa English. So, 4 lang po talaga. 4 lang minimum. talaga. Oo. Kahit sa ibang pathway, caregiver pathway, ano lang siya, CLB4 lang. So, don't be scared kasi hindi naman ang ina-applyan naman natin ay hindi naman express entry. So, ang express entry is iba yung requirements niya sa English exam niya. CLB7. Medyo Para mataas nga. Para magawa ka ng profile doon. Pag hindi CLB7, wag mo nang itry. Kasi kailangan CLB7 talaga. Paano pag student pathway? Paano pag gusto nilang pumunta dito as student? Kung student ka, it depends sa university or college na i-applyan mo at depende din sa kurso ng gusto mong kunin. Like, kung mag-nursing ka dito, base lang sa research ko a few days ago, sa CNA, sa College of North Atlantic, dito sa Newfoundland, ang nursing is the required CLB7. Pero yung iba, like computer science, they just required you at least 6, CLB6. Ganun. Paano pag, is there any way na i-waive mo na nila yung English? Like, could they still come here and take it later? Kasi may mga naririnig ako na pwede daw yun. Is it true? Meron, yes, meron po siya. Meron sa MUN, sa Memorial University of Newfoundland, meron siyang i-waive mo yung English mo, pero dito mag-aaral ka muna ng English for 1 year. Pero mahal yun. Dagdag sa tuition mo yun. Meron ding ibang school doon, aside sa province na to. Meron silang mga courses na pwede mo silang i-waive yung English exam. So, depende din sa mga courses na ino-offer nila. So, kung nurse ka dyan sa Pinas, gusto mong mag-aral dito at gusto mo i-waive yung kung hindi naman, wala naman dun sa requirements nila na kailangan pwedeng i-waive yung English, hindi din po pwede. Oh, okay. Meron lang akong 2 years ago, may na-encounter akong na-waive yung
English sa graphic designer at tayo sa Kelowna. BC yun. BC naman yun. School ng BC. Mm. So, depende pala talaga guys if ano yung course mo at yung school mo. So, mag-research na lang kayo kung saang province kayo at saang school doon sa province na yon. So, my next question po, kasi nga, kahit ganun ang so, my next question is, kasi, Ano ba talaga, ma'am? Ang next question. kasi nga, wala kasi may mga tao kasi hindi sila masyadong, may mga tao kasing hindi nila masyadong alam yung CLB4, kung ano ba talaga yan, mahirap ba talaga yan ipasa. May mga instances ba na no English required? Like, sa mga tao talagang desperada na pumunta dito na no English required, may mga instances ba talaga na? Yes, absolutely. Meron po. Kung butcher ka sa Pinas, butcher o meat cutter, yun, walang, no English needed. Pero hindi po ako, pwede ba mag-promote dito? Pero hindi po ako binabayaran nito. Wala akong kinokolektang pera. At ito po ay kusa kong pinopromote. Support Filipino entrepreneur here in Newfoundland. Veritas Canada Immigration Services, INC. Meron po silang hiring ngayon. Kung cook po kayo, baker, no need po ng English exam. At kung meat cutter kayo or butcher, meron din hiring sila ngayon. So, if you check their website or their Facebook page, meron po doon nakapaskil po, nakapost po sa page nila. Oh, so sa mga butcher dyan, dito na kayo maging butcher, no? No Pwede English. pala. No English needed. So, butcher, baker, ano pa nga yun? Cook. Cook. Yes. Baker. Yes, so good. Good to know. So, aside pala doon sa sinabi niyo doon sa vlog niyo na English at ECA, yung requirements, yung anong term niyo doon, yung basic documents. So, aside pala doon, Cory, ano yung other documents na needed para makapunta ka dito? Kasi dalawa lang yung documents na minention nyo doon. So, gusto sana naming malaman kung ano pa yung mga documents aside doon. Well, kung mag-a-apply ka na, syempre kailangan experience mo. Kung anong requirements ng experience doon, dapat same ng experience mo din. So, aside from the legal documents like police clearance, yun, in BI clearance, yun, ibang dokumento. Passport niyo po, if you are married, marriage certificate. Tapos, kapag hindi naman kayo married, meron din naman silang form na parang ipa-notarize nyo na talaga nagsasama kayo as family. Oh, so medyo madami-dami pa din pala yung mga requirements na. Opo, yung birth certificate nyo, NSO ba yun sa Pinas? Like NSO ata, yun, kasali yun. Kaya, TOR sa school nyo, or yung sa high school, ganun. Kasali din yun sa pag-a-apply, pagka na-process na yung application nyo. So, pag meron na kayo nung English tsaka ACA, yun na yun, to follow na yung NBI, police clearance. Anong kaibahan nun? Kasi, like me, ako dun, nagtrabaho ako sa Abu Dhabi, kailangan ko din kumuha ng police clearance. Dahil Philippine citizen ako,
kailangan kong kumuha ng NBI clearance. Yun yung police clearance natin, parang, national, So, hindi yung barangay, police clearance ng barangay dyan sa gilid-gilid. so pag nasa Pinas ka, NBI ang kailangan. Yes, you're correct. So, pag nasa ibang bansa ka, like example, the Middle East, so kailangan mo ng both. Police clearance doon at NBI Yes. sa Pinas. Regardless of which, gaano ka katagal nakatira doon sa Middle East, like example lang. Kung kapag within less than 6 months ka lang, no need na. Pero kung more than 6 months ka na nakatira doon sa lugar na yun, sa country na yun, you need to acquire for police clearance. Kasi may nagawa ka, yun. Mga sikreto dyan. So very informative talaga tong show na to. Lalong-lalo na sa mga marites dyan na walang magawa sa bahay nila. So, manood kayo dito sa show na to kasi ang dami niyong matututunan at machichismisan, no? Yes. Diba? Kung gusto niyo ng CCTV, ito ang katok nyo. I'm the number 1 marites here in Rotary Drive. So, may isa pa po akong katanungan. So, nabanggit nyo kasi doon sa vlog nyo, doon sa How to Come to Canada, yung mga applicants na directly hired, di ba? Successful naman silang nakapunta dito. Tapos, hindi sila under ng any nomination or nominee program. At nabanggit nyo doon na may mga ways paano sila pwedeng mag-apply ng PR na no need na silang umalis sa Canada or Mag-exit. Ako na lang magmaritok. Canada. So, ano yung mga ways? Tsaka po, kailan sila pwedeng mag-apply simula ng pagkadating nila dito sa Canada? Well, pwede silang mag-apply. Based lang to sa research ko, hindi po ako consultant that kailangan nyo din mag-research on your own. Pero based lang sa experience ko, pwede po kayong mag-apply as Canadian Experience Class. Yun po yung mga nandito na, may trabaho sila full-time, pwede din part-time, pero may certain na required hours kung part-time at full-time. Kapag na-meet mo yun, at may may work permit ka pa. So, pwede kang mag-apply doon at i-draw nila yun. At eventually, magiging PR ka na. So, may mga cases ba na-expire na yung work permit nila at wala namang problema sa pag-renew? Expired? If your question is very deep, so hindi ko po yun masasagot. Meron naman talaga silang... Kasi, ang usual na work permit is, I think, 2 years lang, right? 2 years. At dapat, kapag malapit na siyang mag-expire, dapat mag-renew na. Okay. Yan pala. Hindi po pwedeng ma-expire na at mag-renew ka pa. Hindi po pwede po yun. So, if ever, na kunwari, ayun nyo naman dun sa employer nyo or yung employer nyo hindi na kayo i-renew, pwede kang maghanap ng iba na pwedeng mag-support sa'yo ng LMIA, yung tawag dito, na para naman ng panibagong work permit mo. So, regardless kung sinong employer mo,
Pero yung working hours na yun, pwede mong gamitin yun sa, kunwari, 6 months ka lang sa first employer mo, tapos sa next employer mo, dun ka nagtagal, no, pwede mong gamitin yung 6 months na yun na yung full-time hours mo, i-combine mo yun, i-apply mo dun sa Canadian Express class. Pwede yun. Lagi ko yan naririnig ang LMIA. Ano po yung ibig sabihin nun? Grabe namang question mo. Oo, kasi lagi ko yung naririnig. Ano yun? Ano yung Ano ba yun? meaning nun? Labor market impact? Hindi ko Ano na yun yung sa A? A. Hindi ko alam yung A. I think it's labor market impact assessment. Alam mo ba? Buisit. Dapat ikaw na nagsagot. So, bakit po may ganun na LMIA? Dapat. Parang yung nagbibigay ng authority yung employer, kunwari yung government sa employer na mag-hire ng foreigner. Yun. So, if hindi ka, Parang permit nila na, pwede kang mag-hire na ng foreigner. so kung hindi ka under nominee program, is under ka ng LMIA or express entry ka. Yan po ba? Hindi. Kapag LMIA, direct ka na talaga. Like, I mean, yung mga ano dito ba? May nominee program, may LMIA, tsaka yung express entry express entry, oo. or student pathway. Hmm. So, yun yung mga ano dito, mga pathways. Caregiver pathways. Ang daming mga pathways. Ah. So, research lang dun sa canada.ca. So, regarding pala doon sa mga no English required na mga workers, ano pong pathway nila pag ganun? AIPP. Oh, ano po yung AIPP? Ngayon ka naman. May sakit kasi ako sa mga acronyms. May sakit ako dyan. Gusto ko malaman lahat ng mga meaning ng acronyms. Atlantic Immigration Pilot Program. Ay, Baka yun. pinaghandaan mo yan eh. Sinabi mo yan sa akin kanina. Yun, Atlantic Immigration Pilot Program. Yun po, yung mga Atlantic provinces lang po yun. Nova Scotia, Prince Edward Island, New Brunswick, Newfoundland and Labrador, at I think that's all. So, aside sa AIPP, di ba may provincial nominee program? So, pag AIPP ka, pwede ka din po bang mag-apply ng PR? Yes. Oh, not bad. Same pa din siya. Wow. So, pag AIPP ka, same din pala ng provincial nominee program na pwede kang mag-apply ng PR at the same time ng work permit. Yes. Narinig ko pala na mention mo yung Prince Edward Island. May prince po talaga doon. Andun si Prince Edward doon. Siguro. Kasi dito nga may St. John's eh. May bulto. Kay Prince Edward siguro yon. Sino yun si Prince Edward? Hindi ko alam. Hindi pa ako nag-take ng citizenship kaya hindi ko alam yun. Oh my. I had fun with you, Corey. Really.
Thank you You're so very much. informative. Wala ka lang bang question? I think for now, wala na akong question kasi na-drain na ako sa lahat ng mga informations na pinagsasabi mo. Na-drain na, as in ngayon parang low-bat na yung mga brain cells ko. So, I think that's it for now kasi wala na. Drain na yung utak ko, no? Nawawa naman siya. Ang dami mo kasing alam sa mga bagay-bagay. Oo, hindi ko lang alam yung mga acronyms. So, thank you po. Thank you so much for inviting me here. Thank you so much. It's really my pleasure to have you here in It's my an first honor. show on Marie Talks. Wow, it's an honor. It's an honor to the Budsoy to invite us as first guest in your Chismis Talk. Yes. I really hope na you're gonna have the 1,000 subscribers. You don't want 1 million, just 1,000? Of course, I want 1 million. We want 1 million in maybe 6 months, please. Please. So, I'm gonna pray for that, Corey. I Pwede will. ba mag-promote, ma'am? Yes, pwede. Pwede ka mag-promote dyan. So, guys, meron po pag-giveaway na naman ang Budsoy. Kaya, support us para malaki din naman ang giveaway namin. So, watch out. Maybe later this month, mag-post na kami sa giveaway namin. $100,000. 100,000? Soon. Wow! Sasali ako dyan. Soon. Kapag naka 1,000 subscriber na kami at na-monetize na kami, why not, Choconut? Wow! Ang bait-bait pala ng Budsoy. Laging namimigay ang Budsoy. 100,000. Wala nga man yan eh. So, watch out guys. Promote ko lang yung giveaway namin. So, later this month, you will win 100 Canadian dollar. Yun lang po muna. Kaya, watch out. Thank you po so much thank you so much. Thank you po, Marie, sa pag-invite sa amin. Welcome. At pag-promote sa amin sa 0 subscriber mo. Welcome. Thank you for being here too. So, sa mga kamari dyan, tapos na po ang show. Saan na nakapag-end? So, kung nagustuhan niyo po ang video na to, subscribe na sa aming Budsoy YouTube channel. Don't forget to hit the bell button for your latest update.